After nga dyan ay diniscuss na din yung gagawin nila. Bali nagbigay na din ako ng example para mas lalo nilang maintindihan. After nga ay kinolek ko na rin yung output. At dyan nga pala ay naghahanda na rin ako para sa aking next na subject. Siyempre mapowder muna ako nga. Pagpasok ko nga sa aking next subject ay nag-attendance muna ako para hindi ko makalimutan. At pagkatapos dyan ay in-explain ko na din yung kanilang gagawin. O diba? More activity, more fun. After nga dyan ay nag-lunch din muna ako. Bali, sa labas na lang pala ako bumili ng aking lunch since sarado na yung canteen. Hanggang 12 lang kasi yon. After ko nga kumain dyan ay dumiretso na rin ako sa aking afternoon class. Bali, mga third year naman ngayon yung tuturuan natin. Travel agent. Pagkadating ko nga ay agad-agad ko na rin diniscuss yung gagawin nila. More on activity kasi sila dito. Finish? Yes! That's all for today. See you guys next meeting. After ko nga dyan ay lumipat na rin ako sa aking last period ngayong araw. Kung saan mga second year naman, bali nag-quiz lang pala kami dito. After nga ng quiz ay nagbigay na rin ako ng homework nila since holiday dito next week ng 2 araw. After nga dyan ay agad-agad na rin akong bumaba at nag-out. At dito ngay maglalakad kami ulit papuntang bus stop kung saan dun kami mag-aabang ng biyahe papuntang Seritay. Mga 10 to 15 minutes din siguro namin siya lalakarin. Hanggang sa muli, see you on my next video. Kapun kap!